Yo, what is up YouTube? It's your boy Paul the Great back and again with another vlog. At kung bago ka sa channel ko, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe at click mo na rin ang notification bell below para ma-notify ka sa aking fucking next video. Dahil nabasa nyo na yung title ng video natin, let's start! So yun guys, ito yung buko ngayon. Dry siya, tas wavy, may pagka-wavy. So papakita ko sa inyo kung ano yung mga kailangan yung tools para i-curl yung mga buhok nyo. So sobrang dali lang nito guys, di mo na kailangan magpa-perm ng hair para lang kumulot yung buhok mo. Pero kung gusto mo rin ng tutorial kung paano i-curl yung buhok mo using a perm, just comment down below and gagawin ko rin ng tutorial yun. So let's go! So since trending yung curly hair ng mga buhok ng mga lalaki, huwag mong i-skip tong video na to para maging magandang resulta sa inyo ng tutorial ko. Simulan na natin. Kailangan nyo lang ng rubber bands, 12 pesos, at cream silk conditioner color pink na 8 pesos. Total of 20 pesos. So first up guys, kuha kayo ng hibla ng buhok nyo. Yan. Basahin nyo muna. Basahin nyo lang ng tubig. Kung basta kuha lang kayo ng tubig sa inyo, so basahin nyo. Ikot nyo lang ng ikot ng ganyan. Ikot ng ikot. Ikot nyo lang ng ikot. Ikot nyo lang ng ikot. Iikot nyo lang siya ng iikot ng iikot guys. Pwede nyong pagawa to sa mga kapatid nyong babae or kung may mga ate kayo. Kasi magaling sila sa mga ganito. O kung may jowa kayo. Paikot nyo lang ng paikot ng ganyan guys. Tapos once na na-reach na yung pinaka-anit, ilagay nyo na yung rubber bands. Yan. Lagyan nyo na yung rubber bands. Mas maganda, mas masikip, mas maganda yung resulta ng pagkakulot niya. So guys, dapat ganyan yung pag-itsura niya guys. Once na natali nyo na siya. Mas maganda, mas maigpit na pagkakatali, mas maganda yung resulta ng pagkaka-curl sa buhok mo. So guys, basahin nyo muna yung buhok nyo bago nyo iikot ng iikot tapos itali yung buhok nyo para maganda yung kinalabasan ng pagkakulot sa buhok nyo. So since guys nahihirapan na ako, papagawa ko na sa kanya yung buhok ko. Pwede rin kayo magpatulong sa mga kapatid nyong babae o sa atin nyo, sa mama nyo. Bahala kayo basta marunong kayo. Kahit dyan sa mga tropa nyo dyan, kung alam nila, madali lang yan. So ayun guys, kung nakikita nyo, ganyan yung itsura ng buhok natin. Sobrang higpit ng pagkakatali. Mas maigpit, mas maganda yung kalalabasan na kulot. So, i-stay natin siya ng ganito ng 2 oras. Pero mas maganda kung mas matagal nyo siyang i-stay kung mga 5 hours o 3 hours, ganyan. Pero sa akin, 2 oras lang guys. Kasi masakit sa ulo. So, time check natin guys. 8:21 ng gabi. So, tatanggalin natin to guys ng 10:21. So, update ko na lang kayo pag tatanggalin na natin. Pag mas matagal mo siyang in-stay, mas maganda yung kalalabasan ng kulot niya. Siguro recommend ko mga 3 to 4 hours nyo ipag-stay sa buhok nyo. Pero as of now kasi sa akin, 2 hours ko lang siya kasi sobrang sakit na sa ulo ko at gabi na rin. So, update ko na lang kayo guys pag tatanggalin ko na tong mga rubber band sa ulo ko. Charge ko muna tong camera. A few moments later. So yun guys, nakalipas na yung 2 oras. Baka sabihin nyo scripted. Ayun yung oras. Kanina 8:21, ngayon oras natin 10:25. So it's about to show you na tatanggalin na namin yung rubber band sa buhok. So habang tinatanggal guys yung rubber band sa buhok, ihanda nyo na yung cream silk kasi after na matanggal lahat ng mga rubber band sa buhok nyo,
isa-applyan natin ng cream silk. So yan guys, pag natanggal nyo na, ganyan na itsura niya. So ang gagawin nyo is ayusin nyo siya, ganyan. Ayusin nyo siya na maayos. Ibugagad niya yung ibugagad niya yung buhok niyo. Yan. At once na nabugagad na guys, ilagay nyo na yung conditioner na cream silk para ma-define niya yung curls nyo. So yan guys, yan yung cream silk pink. Tapos apply natin siya ngayon sa buhok natin. Sakit. Ayan. At patayin nyo lang siya guys na maganda, lagyan nyo pa yung buhok nyo ng maraming cream silk pink para mas maganda yung result. Ayan, lagyan ka pa ng cream silk pink guys. At alam ko guys na excited na kayo kung anong itsura ng ginawa ko sa buhok ko. At ito na siya. Tadan! Ganyan na itsura niya. So kayo nang bahala kung paano nyo i-style yung buhok nyo. So don't worry guys, hindi naman siya nagtatagal. Maglo-long last lang siya ng 2 days. And kung gusto niya tumagal, huwag nyo babasahin yung buhok nyo. So thank you sa panonood guys. Sana may natutunan kayo sa tutorial ko. For more tutorial, please like, share, and subscribe sa YouTube channel ko. And guys, comment down below kung may gusto kayong ipagawa sa aking content. Gagawin ko yan. Thank you for watching guys. Peace.